sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisha, it's still me, DJ Rocketera. And still, nandito pa rin kayo sa Rated SPG Top Secrets. At kasama pa rin natin ang ating top secret sharer na si Melvin, 26 from Pasay. Hello Melvin. Hello po. Melvin. Hello po, Nandun na tayo sa puntong tinatanong ka namin at napapaisip kami kung sumali ka nga ba o hindi. Ginrant mo ba yung request ng jowa mo na sumali sa kanilang dalawa ng tropa mo? Kahit lumuluha ka. Oo, hindi, umalis ka, sumali ka. Nung hinawakan na po niya ako sa kamay, tapos gusto po niya akong mahiga rin po sa kama. Tinry ko pong maupo. Nung nakaupo na po ako, tinuloy po nila yung ginagawa nila. Tapos hinihila po ako nung boyfriend ko. Pero mas lalo po akong umiyak nung tinuloy nila yung ginagawa nila. Kaya po, lumabas na lang po ako ng kwarto. Lumabas ka ng kwarto. Opo. Lumabas na lang po ako ng kwarto. Tapos, sinara ko na lang po yung pintuan. Doon ba sa condo ninyo, ilang bedroom yung meron doon? 3 po. 3 bedrooms po. Okay. So, saan sila doon? Doon po sa kwarto po namin ng jowa ko mismo. So, umalis ka sa bedroom, umalis ka ba mismo ng unit? Hindi po. Nandun lang po ako sa sala po. Sa sala lang po ako. Tapos umiiyak lang po ako sa labas. Mhm. Tapos siguro mga ilang minuto po na nakaraan, lumabas po ako ng unit. Punta na lang po ako sa lobby. Tapos doon na muna po ako nagpahangin. Nakatulog ka ba nung araw na yun? Actually, 3 araw din po ako hindi nakatulog. Hindi po ako makakain. Tapos feeling ko, hindi ko po alam eh. Hindi ko po alam. Recently lang po kasi siya, 4 days ago pa lang po. Mhm. Ninintay ko Official po. ba na nag-break na kayo nitong jowa mo? Hindi pa po. Yung huli po namin, yung kinabukasan po, nung gabi po yun na nandun, naghihintay ako. Bumalik po ako sa condo ng mga madaling araw. Tapos parang wala na lang pong nangyari. Parang literal na may nagluluto, literal na may nanonood ng TV. Parang wala lang po. Tapos naligo na lang po ako. Iyak po ako ng iyak sa banyo. Niisip ko po na parang, sabi ko, saka na lang pag-usapan pag okay na, pag di nalasing, pag wala nang alak sa katawan. Pagising ko po ng umaga, magkatabi pa rin po kami nung boyfriend ko. Doon ko po siya kinausap. Tinanong ko po kung bakit niya nagawa, bakit ganon. Sabi niya, dahil daw po kasi yon sa akin, kasi parang madalang po yung pagse-sex po namin, madalang po yung mga ganun po namin ginagawa. So, kaya po, nagawa po niya yung mga ganong bagay po. Anong reaction mo dun sa sinabi niya? Sa totoo lang po talaga, hindi ko po alam hanggang ngayon kung anong
reaction ko, kaya po ako tumawag kasi gusto ko lang pong ilabas kasi wala po akong makausap sa unit. Yung mga kaibigan ko, alam naman nila yung nangyari, pero hindi nila ako kinakausap. Parang, parang wala na lang ako para sa kanila. Wala, hindi ko makausap yung pamilya ko, hindi ako makapagsumbong. Wala po akong makausap kahit sino. Alam ba sa pamilya mo na you are a bisexual? May boyfriend ka? Opo, alam po nila. Naipakilala mo naman tong boyfriend mo sa kanila? Opo, alam po. Napakilala ko po yung boyfriend ko. Mhm. And yun din po yung iniiyak ko din kasi sa sitwasyon naman po namin, 'di ba? Hindi po ganun ka-norm ang magpakilala ng relationship sa pamilya. So, parang hindi ko po alam kung dapat kong pagsisihan, tama ba yung ginawa ko or what. May pagsisisi ba sa parte mo? Or feeling mo ba nagkulang ka? Pakiramdam mo ba tama yung mga sinabi sa'yo ng jowa mo kung bakit ganun yung naging actions niya sa relationship ninyo? Naisip ko naman po yun. Actually, parang sinisisi ko na nga lang din sarili ko sa mga nangyari kasi hindi hindi ako active sa sex eh. So parang um, twice every month, 3 times na yung pinaka madami siguro. Siguro yun. I don't know kung normal ba yun or what. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Basta ang alam ko lang, hindi naman masamang magmahal. And sex is, yes, it's part of the relationship. Pero ba't ganon? Anong plano mo? Hindi ko po alam talaga. Hindi ko po alam kung hihiwalayan ko siya. Hindi ko alam kung aalis ako sa bahay. Hindi ko alam kung kakalimutan ko yung mga kaibigan ko. Hindi ko po alam. Hindi ko po talaga alam. It's okay kung hindi mo pa alam sa pagkakataong ito kasi wala namang memo na nagbigay sa atin, 'di ba? Wala namang binigay na memo sa atin si Lord na dapat alam natin lahat. Ang masakit pa po nito kahapon, yung kaibigan ko po, yung nakasex po ng boyfriend ko, nag-message po sa akin. Nagsasorry po siya. Pero ang weird thing po nun, sabi niya, open ba kayo for yung ngayong nalaman mo na yung nangyayari sa amin, magiging open ka na ba for an open relationship wherein parang okay lang makipag-sex sa kanya, makipag-sex dito, sa kanya, sa kanila. So, ang weird. Bakit ka magsasorry sa akin tapos offeran mo ko ng mga ganong bagay? Ano na-reply mo? Hindi po ako nag-reply. Ayoko pong makasakit din ng tao. Ayoko po siyang, hindi ko po alam, gusto ko siyang murahin, pero gusto ko pa rin maging professional sa ganong mga bagay po. So parang Yes. gusto mo pa rin kumilos ng naayon sa kung sino ka sa palagay mo tsaka yung may respeto pa rin. Kumbaga, kahit na sinira nila yung tiwala mo, parang ibibigay ko pa rin yung respeto kahit hindi parang deserve. Ganon. Pinapakita ko po kasi sa kanila na kahit ganyan yung ginawa niyo sa akin, I'll make sure na compose pa din ako. I'll make sure na hindi niyo ako makikitang talunan, mahina or what. Pero nasasaktan po talaga ako. Just in case na umalis ka nung unit ninyo, saan ka pupunta? Nung gabi pong yon, I mean, just in case lang. For example, ngayon, mag-decide ka or anytime soon or in the near future, kung sakali mang aalis ka ng unit na yon, meron ka bang pwedeng mapuntahan? May iba ka pa bang kaibigan? May iba ka pa bang pamilya na pwedeng mauwian? yung naiisip ko po nung gabing yon,
umakyat po ng building and tumalon po. Yun po talaga yung naisip ko. But after kong mahimasmasan, parang I think na parang sayang yung buhay. There will always be a time or there will always be parang bagay na makakapagpa-resolve pa kesa tapusin yung buhay. Masakit lang po talaga, DJ. And sorry kung kailangan ko pang tumawag dito just to parang maging outlet to. It's okay. Yun naman yung purpose ng programang ito eh. Yung masabi mo yung mga hindi mo masabi sa ibang tao. Yung makapaglabas ka ng bigat ng nararamdaman mo na hindi kinakailangan ng host na magbigay ng advice sa iyo. Makikinig lang kami at magtatanong para kahit papano baka may masagot ka sa sarili mong mga katanungan. Ngayon po, kaka-message lang din po. As in, ngayon lang. Pa-message lang po ng boyfriend ko. Ano sabi sa'yo? Sabi niya, Ga, na-receive mo ba yung message ni ano? Sabi ko, as we speak po, sabi ko, oo. Ano ga, go ka ba for threesome? Parang, alam mo yun, ganun na lang. Ganun na lang yun. Hindi ko po alam yung re-reply ko eh. Sabihin ko po, oo, sige, punta ako dyan. Hindi ko po talaga alam. Pero thank you po. Thank you po sa pakikinig. And thank you also for trusting this program. Thank you for Welcome. trusting this program. Sana napagaan namin yung nararamdaman mo ngayon. Alam kong hindi mo pa sigurado at alam kung ano yung magiging desisyon mo. Pero ako, this is an unsolicited advice. Kung ano Opo. yung makapagbibigay sa'yo ng kapayapaan, kung ano yung desisyon at aksyon na yun, yun ang ibigay mo sa sarili mo. Pwede kang mawasak sa pagpili ng desisyon o aksyon na yun na makapagbibigay ng kapayapaan, but in the long run, it will give you joy and peace. Salamat po. Alright? Salamat po ng madami. Thank you. Yes po. Thank you po. God bless. Akala ko talaga tonight SPG tayo. Bakit yung dalawa natin top secret naiiyak ako? Sabi ko naman sa inyo during the program, di ako magda-judge, diba? Pero after the after the call, pwede na akong mag-judge. Well, gusto ko lang sabihin sa mga makakapalang mukha dyan. Nakapag-alam ninyong 1:1, wag na kayong maging kape na 3-in-1. Ha? 1:1 lang, guys. 1:1. Ang kapal. Mabuti sana kung nagsimula kayo ng 3:1 eh. O kaya mabuti sana kung nagsimula kayo ng 3 na agad kayo. Hindi yung meron pa kayo nilolokong tao. Gigigil ako sa inyo. But anyway, it's so disappointing na malaman na yung mga kaibigan mo hindi kayang magsabi sa'yo ng totoo. It is so disappointing that the person you love the most will hurt you the most. It is also disappointing
na yung taong nakapanakit sa'yo, sorry lang ang sasabihin. Pero itutuloy pa rin yung maling ginagawa. Because the best form of apology and the true action of remorse is change behavior. Kaasar, no? Pwede naman magalit, 'di ba, after the call. Ay. Kung sakaling magmamahal ka, kabisyo, kung pipili ka ng taong mamahalin mo, utang na loob, kung alam mong loyal, faithful sa'yo, minamahal ka naman ng patas, mahalin mo rin naman ng patas. And kung sakaling hindi mo na kayang magmahal ng patas, unang maayos, baka po pwede lang naman, ibigay mo na lang yung honesty, yung katotohanan dun sa tao. Oh, by the way ha, meron palang nangyayari sa atin ng kaibigan. Or by the way ha, malapit na akong maano sa iba. Kasi wala namang nagaganap sa atin. Actually, naasar ako sa mga ganong tao. Yung tipong, hindi na lang ninyo i-communicate yung pangangailangan ninyo. Para at least kahit papano, diba, sana may nagawa. Sana may compromise. Hindi yung sinurprise ninyo na boom. Inisip ko nga baka sadya eh. Na ganun yung ginawa na sige, oras na siguro para ipaalam na natin sa kanya na meron ng ganito. Kasi of all places, bakit sa kondo pa? Well, maaga nag-out, ganyan. Pero, after mag-i-invite, diba, na gusto ko 3 tayo. Alam mo sa tao, napakahalaga na kilala mo kung sino ka. Napakahalaga na alam mo yung prinsipyo mo at pinaninindigan mo yung prinsipyong meron ka. You set your boundaries. You stick with it. At kung sakaling merong bumali nun, then goodbye. Because this is how I protect myself. I set my boundaries so that I can protect myself. Ang daming paraan para magmahal. Ang daming paraan para magpadama ng pagmamahal. Isang paraan lang, yung pagchuchuk-chak chenes tulo ang dugets. Isa lang yun sa mga paraan. Hindi naman siya nawalan ng ganun. Meron pa rin naman. Hindi lang kasing dalas ng gusto sigurong mangyari nung jowa. Anyway, maraming salamat kabisyo sa pagtutok mo. Sana'y magsilbing aral ito sa inyo. Again, ang programang ito po ay safe space para sa lahat ng mga may bigat na nararamdaman. Hindi ko lang in-expect na this Friday makakatanggap ako ng ganong call. Pero, gusto ko lang ipaalala sa iyo, kabisyo, na kung sakali man na meron kang bigat na nararamdaman at hindi mo ito mabahagi sa ibang tao kahit gaano pa kalapit yung ibang tao sa iyo, ito yung programang para sa iyo. Walang panghuhusgang magaganap. Ikaw ay pakikinggan. Kabisyo, Mondays to Fridays, Top Secrets. Kasama ang Basa Princess, DJ Rocketera. Bukas, Love Radio Academy tayo kasama ang student radio jock from Philippine Christian University. So, maraming salamat sa pagtutok mo, kabisyo. Ingat ka and have a good day. Kasi umaga na, 12:01 sa ating orasan. This is
Top Secrets. Metro's on